Matapos namin mapuntahan ang kilalang Bugsok Falls sa barangay Pinamasagan, San Fernando, Camarines Sur upang masilayan namin ang nakakabighaning ganda nito, binisita na rin namin ang kadugtong na falls ito na kung tawagin sa Bicol ay Inot Saka Ikadwa at kung sa Tagalog naman ay Una at Ikalawa. Iba man ang itsura nito sa Bugsok Falls dahil halos natakpan ito ng mga naglalakiang puno at parang mas tago ang falls na ito. Mararamdaman nyo pa rin ang ganda ng kalikasan na ito na nagbibigay sigla sa bawat kabayan na pumupunta dito. Kaya tara, muli natin suyurin ang karugtong na talo ng Bugsok Falls, ang Inot Saka Ikadwa. So pupuntahan pa namin yung isa. Hindi isa, dalawang falls pa. Pero magkatabi na lang. So ito yung pinakauna, Bugsok Falls. Tapos meron pa daw ditong dalawa na magkatabi. Pinuntahan namin para at least hindi na kami babalik pa dito. Babalik kami dito, jamming na lang, kumbaga banding na lang ng tropa. Ito yung malupit dito. Salamat tayo kay Howard kasi baka bagong ligo pa to, pagpapawisan to eh. Diba? Dito kung makikita nyo, malaking bato na. So kailangan natin magdoble ingat. Hindi pwede yung mga bata dito kasi delikado. Kasi hindi naman tubig dito. Yung silas ko. Mainit lang pero uy, sorry. Katuklas talaga. Akala ko ako yung magtutuklas. Ayan, anong falls yan? Mga halangkaw na yan. Halangkaw na. O dati lang. Ay, ano po yan? Para po kasi na ako yung magahinda, mas magahinda. Okay. Ito yung spot dito sa lugar na to. May baon si Vince pauwi sa Laguna. Stress. Pampawala ng stress. Ito yung isa sa purpose itong mga lugar na to. Pampawalang stress. Tapos, alam niyo naman sa buong araw na pagtatrabaho, buong week. So, kailangan natin ng stress reliever. So, sa mga mahihilig mag-nature exploration, ito yun. Ito yung sagot. Grabe. Ito yung tubig niya, no? So vlog ako pag nandun ako sa falls na yun. Let's go. Alright guys, so matapos kami doon sa Bugsok Falls, dinerche na namin to para sulit na. Ito yung tinatawag ditong Inot Saka Pangadwa na falls. Kumbaga sa Tagalog, una at pangalawa. So halos magkatabi lang. Hiningal ako kasi ito yung malalim na tubig dito. Yun oh. Grabe. Halos 10 minutes na lakad simula doon sa Bugsok Falls. Pero kung medyo mahina ang tuhod mo, taas mahina ang katawan mo, aabot pa ng mga 20 minutes. Ayan o. So sa mga naghahanap ng spot, ito yung pwedeng punta nyo. Ayan, si Randy o. May paalam ka? Si Katuklas! Katuklas! Ayan, punta natin saan yan. Sa... Hindi ko na akatin yan. Parehas na may tsura eh. Basta ito yung una at pangalawa. Kung sa Bicol, Inot Saka Pangadwa. Pero mas maganda daw talaga sa Bugsok Falls kasi pag mainit yung refleksyon ng araw
Kitang-kita yung ganda at linaw ng tubig. Alright, so yun. Magandang hapon sa inyo lahat. Pasalamat kami kay Howard. Ayun, no? Nakuha lang namin bigla. Buti nga, pumayag samahan kami dito. Ito yung alon ng tubig. Agos ng tubig. Simula doon sa taas hanggang pababa. Tapos diretso pa sa may Bugsok Falls. So yun, sulit na yun. Pwede kang kumabit dyan, tapos talon ka. Waterproof naman yan eh. Alright.